alternative solution para sa mga walang pambili ng kape. Bigas lang, tapos i-roast mo lang siya. Halo-haloin mo lang. Medyo brown na siya ngayon. Mamaya, ihintayin ko lang na maging totally black siya. Haluin mo lang na haluin hanggang sa masunog, kumbaga matutong yung pinakabigas. And kailangan mo lang continuous lang haluin. Kasi dumiikit siya sa kawali. Kaya kailangan continuous stirring lang yung gagawin mo. Maghihintay pa ng konti kasi hindi pa talaga siya totally black. Ang kailangan natin ma-achieve is yung totally black talaga yung color ng rice. Now it's almost done. Halos wala na color white na bigas. Halos sunod na sila lahat, pero still kailangan talaga totally black, as in black talagang ganyan. Kasi when you grind this sa blender later, makikita nyo yung mga white spots, katulad like this one, yung puti. So kailangan talaga totally sunog siya. And halos color black na silang lahat, almost all, pero meron pa rin mga natitira na color brown. If you really like your coffee to be really black, then you still have to wait for some time para maging totally black lahat sila. Yung masunog talaga sila lahat. Kailangan lang talaga continuous stirring kasi dumidikit siya sa kawali. Kaya kailangan more patience lang sa paghalo. Dahil kung hindi, dumidikit siya sa kawali, sa ilalim. Kaya kailangan talaga haluin mo lang ng haluin. Ito na yung final outcome. Hindi ko nahihintay na masunog lahat kasi super black na rin naman ito I-blend ko na lang to using the blender. Didurugan na lang using the blender. Mamaya. Palalamigin lang na konti. Then, nagawita ka na ng blender. Ayan. Ngayon, diniduro ko na siya using the blender. Siya for 1 minute muna. Then, I'm gonna check later kung gaano siya na-powderize. Eto na yun, yung final result. Bale, after blending it for at least 2 minutes yata, talagang nag-powderized siya. As in, looks like chocolate. So, kailangan, kung gusto nyo ng mas dark coffee ang maging result, kailangan mas matagal pa compared dun sa ginawa ko kanina. Kasi it looks like cocoa lang Hindi katulad ng mga coffee na dark coffee na nabibili sa market. So kung gusto niyo ng mas dark, mas tagalan niyo na lang na konti yung pag-roast sa bigas. Bale ito, pangalawang salang ko nito kasi itatry ko lang na mas sunog siya or mas roasted compared than the first one. Kasi nung binend ko siya, ginamit ako ng blender. Ano siya, parang cocoa lang siya, cocoa powder. So this time, I'm gonna roast it and I'm gonna wait it to turn really black talaga. Like this. Para pagka yung check ko lang, I'm going to compare kung pagka ba dinurog ko siya, parang ano siya, yung coffee talaga, dark coffee. So, this is how it looks like. Less than a minute lang ng pag-blend sa blender. Yan na siya. Looks fine naman And it looks darker than the first one. Ito na lahat yung nagawa ko, yung una kong ginawa. Looks much lighter than the second one. Pag kinumpare nyo, makikita-kita mas darker yung second one. Looks like dark coffee compared than the first one. Looks like cocoa lang siya. Cocoa. Bali mas lighter siya compared than the second one. If you're going to compare the two, much darker yung yung mas matagal na ni-roast. So if you want
dark coffee, then mas matagal dapat yung pag-roast mo. Kasi this one looks like cocoa lang siya, cocoa powder. But this one looks like yung mga nabibili sa market na dark coffee. So, eto na yung final outcome niya. Bali, trinay ko na siya. Ayan. Medyo kailangan mo lang siyang haluin mabuti. Dark naman siya pag tinignan. Parang dark coffee yung nabibiling mga instant coffee in the market. Yun nga lang, medyo ang problema kasi meron siyang mga parang residue. Ayan. Ayan. Parang looks like a tea. Pero it's dark. Dark as yung dark coffee na nabibili sa market. Yung taste niya bitter din. Parang coffee lang din. Pero syempre, iba pa rin pagka yung regular coffee out of ano lang. Yung bigas na sinunog. Pero okay naman siya. Bali, ang nilagay ko sa kanya, instead of sugar and creamer, ito yung nilagay ko sa kanya, yung caramel flavoring powder. Trinay ko lang, okay naman yung lasa niya. Parang coffee lang din, regular coffee with sugar. Na-try ko na with sugar and yung creamer, kung ano yung difference sa lasa.